Hi, thank you dahil naklik mo itong video kong 'to. Marahil kaya mo pinapanood ang video kong 'to dahil isa ka rin sa mga aspiring YouTubers or content creator na gustong lumaki ang YouTube channel or kumita dito sa YouTube. Dahil 4 years na din ako dito sa YouTube at na-reach ko na din ang 4,000 watch hours. So, magbibigay ako sa iyo ng 4 na tips kung papaano ito makuha ng hindi ka na aabot sa katulad ko na 4 years. Ganong katagal bago ko na-achieve yung 4,000 watch hours. Meron akong mga pagkakamaling nagawa at dahil doon, natutuwa ko at gusto ko siyang i-share sa inyo para iwasan nyo na din at mapabilis yung pagkuha nyo ng 4,000 watch hours. So, gaano nga ba kahalaga ang watch hours bilang isang content creator dito sa YouTube? First, kapag ikaw ang YouTuber na gumagawa ng mga long-form content katulad nitong ginagawa ko, para ma-monetize yung ating mga YouTube channel, kailangan magkaroon tayo ng at least 500 subscribers and 3,000 watch hours. Yes, maaari na tayong mapabilang sa YouTube Partner Program or ma-monetize yung channel natin kahit na 3,000 watch hours pa lang nakukuha natin. Pwede na tayong makakuha ng income galing sa memberships. Ito yung pagka nakasubscribe ka na sa akin, may makikita kang join button sa baba niyan. So, yun po yun. And pwede akong kumita sa pamamagitan nun. And pangalawa is yung super stickers or super chat. Kapag meron kang nakita sa baba ng video natin na S, parang logo ng dollars, yan, pwede kang mag-donate. So, through donation, pwede nang kumita yung mga content creator dito sa YouTube. Bakit nga ba kailangan 4,000 yung ma-reach natin? Kapag na-reach natin ang 4,000 watch hours, dito na tayo magiging eligible para sa ads revenue dito sa YouTube. Dahil alam mo naman natin na kadalasan ng revenue or income na nakuha ng mga content creator, ng mga YouTuber is nanggagaling sa mga ads na napapanood natin dito sa YouTube, hindi po ba? So, napakalaga na maging eligible tayo sa ads revenue sa YouTube. So, yun, kailangan nating ma-reach yung 4,000 watch hours and kailangan magkaroon tayo ng at least 1,000 subscribers. Yun yung goal talaga ng mga small creator katulad ko na ma-unlock yung milestone na yun. So ikaw, kung content creator ka, anong milestone ba yung na-unlock mo na or target mong ma-unlock? So comment mo po sa baba kung ano yung goal mo sa yung YouTube channel. So, as a small content creator, base lang ako sa experience ko dahil hindi pa naman ako ganon kalaking YouTuber para magbigay sa inyo ng tips. Pero nasa inyo pa rin kung susundin nyo or kumbaga, papasukin nyo yung mga ideas ko, yung mga opinion ko sa buhay nyo. Di po ba? So, yun. Yung first kong tip sa inyo is build your own community. Paano nga ba tayo makakapag-build ng community dito sa YouTube? Kailangan magkaroon ka ng niche. Ano po ba yung niche? Ito yung topic or content na gusto mong i-upload dito sa YouTube. For example, mahilig kang magluto. So, cooking videos yung mga gagawin mo. So, kailangan mag-stick tayo para yung mga tao na interesado sa cooking, sila yung community mo, sila yung ibibuild mong audience na talaga nga namang susuporta sa'yo sa journey mo dito sa YouTube. At kapag nag-stick lang tayo sa isang niche, dito tayo magkakaroon ng branding. Dito makikilala yung channel natin. For example, ako, ngayon ang ginagawa kong content is tutorial. Pero, ang pagkakamali ko before is kung ano-ano yung mga ginagawa kong content. Yun yung wag yung gagayahin. Dahil baka maging katulad kayo sa akin na 4 years inabot bago ma-reach ang 4,000 watch hours. So, ako kasi nag-start ako sa YouTube hindi dahil sa gusto kong kumita or gusto kong maging YouTuber. Na-inspire lang ako sa isang vlogger from China na nagbo-vlog siya sa countryside dun sa probinsya nila na sobrang ganda, gandang-ganda ko. Hindi siya nagsasalita pero nakakapag-communicate siya through her artwork.
kung gaano siya kagaling. Kung gaano siya kagaling sa mga ginagawa niya sa bahay nila, yung mga masterpiece niya. Meron akong ginagawa. Ay! Ano? So yun, dumaan yung asawa ko kaya medyo na-distract ako. Isa yun sa mga pagsubok natin, di ba? Pag wala tayong sariling kwarto, wala pa tayong studio, di ba? Kung saan-saan lang tayo nag-vlog, di ba? Ang dami mga ano dyan, mga distraction sa paligid natin. So yun yung sinasabi ko sa inyo na kailangan, once na nag-start kayo ng YouTube channel, alam nyo na kung sino yung target audience nyo, kung sino yung gusto nyong manood sa mga video nyo. So kung gusto nyo comedy lang or vlogs, travel, entertainment, yung mga ganyan, kailangan alam nyo na and doon kayo nakafocus dahil nagbi-build pa lang tayo ng community. Wala pang nakakilala sa atin. Hindi tayo artista na once na kahit ano pang i-upload natin dyan, may manonood. So, dahil small channel pa lang tayo, yun muna yung gawin natin. Okay po? So, pangalawang tip is upload consistently. Yes, isa rin to sa makakatulong para mas mapabilis yung pag-reach natin ng watch hours. Dahil kung marami tayong in-upload na video, quality videos, is mas maraming manunood at pag maraming nanood, mas mag-generate tayo ng watch hours. Di po ba? So, yung pagiging consistent, hindi naman yan yung tipong araw-araw, oras-oras ka mag-upload. So, kailangan magkaroon ka ng schedule or goal. Halimbawa, ang schedule mo once a week, every Friday, sundin mo yun. So, ako kasi before, meron akong mga buwan, hindi ako nag-upload. Alam mo yun, parang minsan tatamarin ka. Pero okay lang naman yun. Kasi tao lang naman tayo, napapagod tayo. Pero kailangan kapag meron tayong goal na gustong ma-target, na talagang gusto nating ma-achieve, kailangan maging consistent tayo. Number 3, ang tip ko sa inyo is be genuine. Yes, magpakatotoo ka lang. Marami akong mga napapanood na vlogger dito sa YouTube na hindi nag-edit ng video, pero maraming nanonood sa kanila. Bakit? Dahil nagpapakatotoo lang sila. Pinapakita lang nila kung sino sila. Kung mahilig kang mag-advise, kung marami kang wisdom, karunungan, so i-share mo yan. Diba, kumuha ka lang ng camera, mag-vlog ka, i-record mo yung sarili mo, ganun lang kadali. So, parang nakipag-communicate ka lang sa mga tao, nakipag-usap ka lang. Mas na-attract natin yung viewers kapag nararamdaman nila na parang kinakausap sila, nakaka-relate sila, hindi po ba? Meron nga kasabihan na communication is the key. Di ba? Sa lahat naman ng bagay, sa relationship, sa business, yung pakikipag-communicate, pakikipag-usap, di ba? Yung pagsasabi ng totoo, yung nagpapakatotoo ka lang, yun yung key para sa isang long-lasting relationship or business. So, yun. And number 4, last but not the least, is have fun. So, isa yan sa kailangan nating tandaan na once na gumagawa tayo ng isang bagay, hindi natin to dapat gawin dahil lang sa gusto nating kumita ng pera. Make sure na nag-enjoy talaga kayo sa ginagawa nyo. Meron nga akong napanood na sabi, ang pera daw dapat hindi yan inahabol. Diba? Don't chase success. Huwag nating i-chase yung money, yung fame. Dahil once na gumawa ka ng isang bagay na feeling mo doon ka magaling, doon ka nag-excel, susunod na lang ang pera. Susunod na lang ang success. Dahil napakahalaga na sa lahat ng ginagawa natin, kailangan nandun yung puso natin. Hindi lang sa gusto lang nating kumita or yumaman. Kumbaga, tanungin mo yung sarili mo, passion ko ba talaga itong ginagawa ko? Or napipilitan lang ako? Dahil once na napipilitan ka lang, talagang mapapagod ka, mag-burn out ka, mag-quit ka. Tingnan nyo yung mga matatagal na content creator, mga successful YouTuber. Halimbawa si Kong TV. Napanood ko na ilang taon, I think 8 years ata, or basta sobrang daming taon muna ang lumipas bago siya kumita sa YouTube. So, tanungin mo yung sarili mo, mag-YouTube ka ba kung alam mong hindi ka kikita dito? Kasi kailangan kapag gumagawa tayo ng
ng isang bagay, kailangan nasa puso natin yun. Hindi tayo napipilitan. Para tumagal tayo, hindi tayo magki-quit, hindi tayo magba-burnout. Yes, hihinto tayo dahil minsan nakakapagod, pero pagpapatuloy ka pa rin. Kahit anong mangyari. Kasi meron akong mga nakikita na mga malalaki na yung channel, pero humihinto sila. Hindi na sila nag-upload. Bakit? Kasi nababurnout sila. And isa pa, tip ko is, extra tip ko sa inyo is huwag niyo i-compare yung sarili niyo sa iba. Huwag natin i-compare yung buhay natin sa iba, yung journey natin sa kanila. Dahil may kanya-kanya tayong timeline sa buhay. Have faith lang and i-enjoy mo lang yung ginagawa mo. May mga plano tayo, yes, napakaganda na magplano, 'di ba? Meron tayong mga goal na gusto nating i-achieve, pero at the end of the day, ang plano pa din ni God yung mangingibabaw or masusunod kahit ano pa ang gawin natin. So, yun nga yun, trust the process and enjoy the journey dahil meron akong napakinggan na sabi niya is the journey is the destination. Huwag nating iisipin lagi yung destination, yung journey mismo. Dahil yung journey pa lang, yung mga dinadaanan pa lang natin, marami na tayong napupulot dyan, marami na tayong natututunang bagay. So, hindi tayo makakarating doon sa destination kung hindi tayo dumaan sa mga journey yon at hindi natin na-overcome lahat ng pagsubok or trials na dumating. Okay po? So, yun, I hope nakatulong sa'yo tong video kung to kahit papano and I hope mag-succeed ka sa YouTube journey mo and tayong lahat. Tandaan lang natin na gumagawa tayo ng video hindi para sa sarili natin, kundi para sa mga manonood na meron silang makuha, na kumbaga ma-entertain sila, mawala yung pagod nila, may matutunan sila, mga quality content, yun yung kailangan nating i-provide as content creator. Okay po? So yun, maraming salamat sa panonood. See you next time. God bless us all. Bye!